Ay, nakarating kaming Naga para bumili sa pyesa ng Honda Civic. Ay, pabalik na kami. Hirap hanapin ng pyesa. Layo. Doon kasi sa amin, iriga lang yung meron. Kaso, meron ang bilihan, wala naman, kulang naman pyesa. Kaya dito talaga sa Naga yung bilihan. Paspasan na to. Wala na ako dadaan. Kasi mamimili pa ng paninda. Cream Dory, pili. Daan daw kami ng pili, sabi ni Katie. Ayun mga kaparang Jason, dito nga kami sa Iriga. Bibili kami ng gamot ni Yami kasi naubusan. Pero may nabili na kami dun sa Nabwa. Bali kulang pa. Kulang pa yung kasi naubusan daw yung stocks. Tapos na kagad yung 8 na binili ko nung nakaraan. Magkano mo yung ano? Yung dextrose? Maulan. Ano ang dami? Yung dala kong sasakyan yung ano sa kanila, Kitty. May pangalan na eh. Sasakyan nila yung ano, yung kotse. Kasi yung van sira. Doon sila kami. Walang mag-asika sa dalawa kasi naman namin. Kasi may bibilin din kasi sila na gagamitin sa ano, kasal. Kasi kasal nung kapatid niya. 27. Time check natin 10:51. Maulan. At ito palang kika rin ng katikanan. O bagat ayaw. Saan? Uda. Saan na? Ano konsepto? Sa dating na ano. Dating bako. Ayan, may hold na atin. Baka hold na diyan. Baka pula yan. Baka Anjena sinasama ko talaga na hardware. Baka Ace Hardware. Maulan. Udah pres. Ay, siya din muna pala ako i-regadyo. Tapos dadaan ako dun sa dyan sa ano, bilihan ng pyesa. Kasi yung sasakyan ni ano nung kapatid ni Boyan, si Painilo, ayan, may nasira na pyesa. Bumiyay kasi yung galing Maynila. Bibili kami ng pyesa dito. Boyan Irish. Irigadyo. Sabon ko igi. Kaya naghanap lang ako ng ano, garahe. Bababa ako dyan. Dinito si Tutoy Manipal. Ano, Diyos pa ito ka din ito. Anong mansaratan? Long strip sana. Tapos ako na ito pantalon eh. Kaya ba nas pantalon sa... Mag-hazard lang ako. Usog na para maka... Saan kita na? Hindi mo ito pwede. Maulitan. Maraunan mo pa sa gatikot para Pwede kaya Sydney. Sydney kita rin. Adiban. Ay, ang galing. Ubus na. Hindi na ko try na ito. Maulan. Gusto ko ito. Sira pa yung van. Wonderful. Habang saan din tayo. Hindi na lang may bibilin si Kitty dito. Kaso mobile ako. Maganda mo dito. Dahil muna. Ito. Buksan. Aray, gusto mo sungaran mo na sa ng tunay. Ay, wag natin sasabihin. Ano gusto niyo malaman pangalan niya? Kitty na rin. Masama na yun. Buwan, ginaranan na ka sa Kitty. Kaya sabihin ko, bagyo. Napagriringgawan ako ito kung nagpabagyong araw ba. Mabuksan. Yung piso na nabili namin nakaraan, ibabalik kasi balik.
Pero may sample na akong dala. Ano kasi yun? Honda Civic. Nuro itsura mag... Oh no. Ma, ayaw ko. Nuro itsura mag... Nalulugan ako niya. Ayan, wala. Binalik na lang yung pyesa. Thyroid kasi. Tapos, Naga to. Wala sila. Mayroon doon, maiksi. Lumalagatok yung manubila. Daga talaga. Naga. Binalik na sana sa ano. Oo, binag. Oh, Ako kagad to nakangaran. Kaya ako talaga doon balik. Pagin kasi nakakapangalan yung resibo. ayaw tik. 600 plus pa naman. Ang sarap. Naga yan. Chat mo si Paini. Andan mo kami dito sa Gaisano. Yun yung kotse nakagarahe. Gaisano muna. Kasi bibili ata sila ng ano, panregalo. Yung kotse na yun sa kanila Kitty yan, kay Kapitana. Ayun, wala. Doon kami sa kabila, maghahanap. Anmi, Omi. Babay doon mo. Albor kasi yan sa akin na ano, regalo ko raw sa kanya, pum. Sabi ko, maghahanap pa. Ito. Tapos sabi niya, sa ano lang, sa online. Ha? pa kayo na Batangan pa niya. Food out. Hmm? Hindi ako food out. PR ko yun. Magkano? Amo yan. Sus Maria Josep. Wala kaming dalang payong. Kabiglaan lang kasi. Yun dyan. Ayun, grabe, lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Dadaanan ko na lang sila dyan sa ano, sa gilid. Kasi wala kaming dalang payong. Daanan ko na lang sila sa gilid. Ako na lang yung nagpaulan. Yung ano kasi, anak ni Kapitan, yung kapatid ni Kitty, kakasalin sa 27. Kaya nagpo-drive muna. Sakto naman nga na may bibilin din naman kami. Tapos walang magbabantay dun sa anak ko. Sinama na namin. Para ready. Malakas yung ulan. Yan sila.
Yan bumaba si Mrs. Pinapabili ko kasi siya ng ano, ng calculator na bago, Casio. Kasi yung calculator namin ay luma na. Sabi ko bumili na ng bago kasi kailangan namin yung, siyempre pag marami na yung bumibili kasi di maiwasan na mataranta ka. Sayang, madalan ka lang ng 20 pesos o 100 pesos sa pagsusukli ngayong magpipiesta. Kasi sunod-sunod yan yung mamimili. Sayang yung dilensya. Kasi ko bumili. Kasi yung tansya ko dun sa ano, dun sa calculator namin baka nasa 8 taon na yun. Eh di naman pati yung original. Sabi ko bumili na ng Casio kahit mahal, basta ano sigurado kung matagalan. Nagtanong-tanong ako, 500 daw. Kung simple lang na ano, na Calcio, na Casio. Huwag naman yung masyadong malaki. Tapos yung nabili naming gamot niya ay ano lang, 2 lang yung dextrose. Dapat ano 5. Kaya maghahanap pa kami ng 3. Kasama si ano, si Kitty. Si Kitty. Maganda pa tong kotse na to. Toyota to. Toyota Corolla. Toyota Corolla. Yung sa amin, sa kanila biyanan, Toyota rin yun. Pero ano yun, light is. Kaedaran ko yung Toyota na yun. Tansya nung mekaniko kung papaayos, budgetan ko raw ng 10 or 15, sabi na may stock muna siya. Yun nga kasi buti na lang yung sasakyan pwedeng paayos na ano, pwedeng stockin muna. Eh yung tao kasing importante. Kaya bago ko yung paayos, pagtapos na yung paggamot kay ano, kay Ami. Kasi sabi ni Bianan, kami na raw bahala nun magpaayos. O kami rin naman kasi gumagamit nun. Kaya kami magpapaayos na nun. Sabi ko kay Ami, ano na muna, sa susunod na lang yun. Pero lagi nakarestro yun. Ano nak, gutom na? Nga problema. Gusto ko na gutom. Gutom na ako. Gutom lang kasi wala akong kain. Ato ko mapan. Ito na. Welcome to my guys. Nagkawala na. Gas Ayaw. muna, gas. Lagay yun. Lagay na dami. Good morning. Ayun. May diyo. Pero pag kinuha mo yung minayday mo, putulan. So black pag sa taas tsaka sa baba. Oh. Hindi man na sumawawait na parang araw-kaon. Pero Exercise ka, cellphone. Pero lang ganyan, nababait mga itsura mo sa di ano. Ang ginaw man yun. Talaga. Lalo na lang Carpi. Langit na libaw sa sunset baga. Ang ginaw. Ang ginaw kapag kakuha daw ano. Pero mas malinaw sa Hero 9. Gusto ko magkakarugad. Ha? Kumain sa line. Ay, sunay no. Mas malinaw yung kaysa kusan. Ganyan na arugad. Gusto ko magka pang memories na ng mga unod na. Mga doon sa Durang. Memory. Ganyan. Paano yung pagtigbak? Adi? Ito, pasensya na natin. Kuya. Ay, nakarating kaming Naga para bumili sa pyesa ng Honda Civic. Ay, pabalik na kami. Hirap hanapin ng pyesa. Layo. Layo. Doon kasi sa amin, iriga lang yung mayroon. Kaso,
Meron ng bilihan, wala naman, kulang naman pisa. Kaya dito talaga sa Naga yung bilihan. Paspasan na to. Wala na ako dadaan. Kasi mamimili pa ng paninda. Kremduri kita. Bakit na rin mo? Rimdori, pili. Daan daw kami ng pili, sabi ni Katie. Ay mga kaparang Jason, dito na kami sa bahay. Nakarating kami kanina mga 5:45. Lakas ng ulan. Nakakaabot kami ng Naga. Kakahanap ng pyesa ng Honda Civic. At pagdating ko dito, naligo. Tapos namili ko ng mga alak, paninda. Yan. Kasi may sayawan dito mamaya. Yan. Pagod no? Pagod. Simula nung umaga, kapag-kape lang tayo no? Nakakain tayo, gabihan na no? Kape lang. Sabi pagod. Nabutan pa ako ng traffic. Yan. Ayan po, sana panoorin nyo yung vlog na ginagawa ko at paminsan-minsan lang maka-upload. Busy sa paninda kami. Ayan, bye-bye.